Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat. Welcome back sa aking vlog for today. Dahil na-reach na natin ang 15 million followers guys, maraming salamat po sa inyo. Dahil na-hit po natin yung 50 million followers guys, dahil meron tayong 50,000 followers guys. Hindi biro itong 50,000 guys, kasi hindi mo makukuha sa isang iglap lang, isang click mo lang na 50,000 yung followers mo guys. Kaya ako po yung nagpapasalamat sa lahat ng mga followers, sa lahat po ng mga nakasubaybay, sa always nakasupport sa akin, na always, especially sa mga OFW, maraming salamat po sa inyo. Sana'y natuwa kayo, naging alam nyo pang palibang oras nyo, especially sa mga taga OFW, maraming salamat din po. Kaya ayan guys, ito yung sasabi ko, yun pinaka the best guys is ang sarap na feeling kapag maraming taong sumusuporta sa iyo, di ba? Totoong tao lahat ng mga nakiking followers guys. Maraming salamat po sa inyo. Especially sa mga team zombie na always nakasupport sa akin, siyempre. Sa lahat po ng mga at sa mga star senders ko, maraming salamat po sa inyo mga star senders ko. Nagbibigay ng mga stars every day. Nakaka-receive ako ng stars 50, 100. Thank you po. Ayan, salamat po sa inyo. Sana'y nag-promote ko lang po kayo at binibigay ko lang po yung best ko para ma-promote kayo kahit papaano. And sa lahat po ng mga small content creator, wag po kayo mawala ng pag-asa dahil ganyan din ako dati. Walang nanonood sa mga vlogs ko, walang nanonood sa videos ko, at wala din dumadagdag sa followers ko. Ang ginawa ko po ay nagpursige ako. Kaya gumawa ko ng ikaka-viral ko, ayun nga, at kahit pa paano nag-boom siya. At siyempre naging silbing aral din sa akin lahat ng mga pinaghirapan ko mula noon. Kasi almost 3 years na nga ako dito sa mundo ng vlogging. Magti 3 years na ako sa July guys, July. Basta celebrate ko kung ano yung mangyayari. Sana ma-reach pa natin yung 100 million followers guys. And sa lahat po ng mga bagong pasok, maraming salamat po sa inyo. At sa lahat ng bagong followers, salamat po sa inyo. Almost magpi-51 million na tayo ngayon guys, hindi ko po alam. Pero nagpapasalamat ako sa lahat ng mga followers na hindi nagsasawa sa akin, at sa lahat po ng mga nagme-message, natutuwa, at sa lahat mo ng mga naging sponsor, salamat po sa inyo. And yun nga, dahil hindi naman siguro halata na puyat ako guys, no? Kaya yun. And sana po guys, huwag niyo pong kakalimutan paki-follow po ang aking Facebook page at saka YouTube account guys, Edward Laksina. And sana po maging silbing aral po sa inyo to guys, sa lahat, at natutunan niyo po itong pinagsasabi ko po sa inyo. Sana huwag po kayo mawala ng pag-asa, especially sa mga small content creator dyan, nawawala ng pag-asa, okay? Ayun lang po, at wala na ako masyadong masasabi sa inyo. Na yun na nga, alos sinabi ko na po lahat ng mga technique, mga tips, mga mission, mga aral na binibigay ko po sa inyo. And totoo yun guys, walang halong biro, walang etos yun. Kaya sabi ko po sa inyo, gumawa kayo ng videos na ikaka-viral nyo at ipakita nyo sa buong mundo na kaya nyo guys, okay? Yun po, at huwag nyo pong kakalimutan na sinasabi ko po sa inyo na yung talento nyo, ipakita nyo sa mga tao na kaya nyo din, ipakita nyo sa mga tao na nag-i-exist kayo, especially sa mga small content creator. Yung lagi ko sinasabi po sa inyo, kasi balang araw, malay nyo makikilala kayo. Hindi lang po kaagad-agad nagbo-boom yung channel o page yun na yun guys. Dahil kung wala kang sipag at tiyaga, hindi ka uunlad. Kaya yun po yung lagi ko sinasabi sa lahat ng vlogs ko, sa lahat ng mga tao dyan, na followers ko, okay? Yun lang, wala na ako ibang masabi. Maraming salamat po sa lahat ng mga supporters ko na 50 million followers. Maraming salamat po sa inyo lahat, and God bless you all. Maraming salamat guys ha. Don't forget to like and share and follow na rin po sa lahat ng mga para updated kayo sa aking mga vlogs and videos, tutorials, and random video. And thank you guys, and God bless you all.